Ilang estudyante sa isang paaralan sa Manawag, Pangasinan nakakita umano ng White Lady. Mahigit 20 estudyante sinapian daw. Sundan sa ulat ni King Guevara. Aabot sa mahigit 20 estudyante sa Manawag National High School ang sinapian daw ng masamang espiritu. Ayon sa ilang kawani ng paaralan, bago mangyari ang insidente, nakakita raw mga estudyante ng babaeng nakaputi sa likod ng kanilang paaralan. Yung katabi ng nila, nakakita daw sila ng multo. Yun ang sabi nila. May multo ba sa araw? Sabi kong ganun, wala namang multo sa araw. Oh, di, yun na. Lahat sila sir, naman magkakasama, magkakaibigan. Dito mismo sa lugar na ito, nakita ng mga estudyanteng nasa Niban ang babaeng nakaputi na di umano'y isang White Lady. Nahimatay po ako doon sa likod. Tsaka po sabi po niya sa akin yung mata ko kulay black daw po. Tsaka balit di ko na po alam yung nangyari lahat. Yun lang po yung alam ko. Bigla na lang daw umiyak at nagsisigaw ang mga estudyante sa kalagitnaan ng kanilang klase. Nangisay yung estudyante ko, tapos nagwala po siya. As in, ang dami naming humawak, pero ginanon niya kaming lahat po. So, ang ginawa po namin, nag-pray po kami, tapos nilabas po namin dito. May mga kakaibang kinikilos din umano ang mga estudyante. Nagulat po kami kasi lumutang po siya, as in, lumutang po. Yung paa niya, hindi po siya nakalapag sa baba. Yun po yung talagang nakakatakot na part. Ayon sa punong guro, hindi ito ang unang beses na may nangyaring ganito sa paaralan. Pero hindi raw sila naniniwala na sinaniba ng masamang espiritu ang kanilang mga estudyante. Nagkakaroon siguro sila ng stress. Maaring yon ang isa sa dahilan ng pagka sinasabi nilang nasasaniban. Ngunit sa aking palagay, hindi naman siguro. Masasabi natin na maraming mga factors na nakaka-affect. Pwedeng nagugutom sila or na-stress sila sa kanilang school activities, or kaya pwede yung may tinatawag tayong mass hysteria na nakikita nila kasi yung ibang estudyante na nangyayari na gano'n, kaya naapektuhan din sila. Ayon naman sa simbahang Katolika, pananalig sa Diyos ang dapat na maging sandigan ng lahat. Hindi ka agad-agad naniniwala ang simbahan, titingnan muna, maaaring merong physical reason, kung ano yung manifestation, dadaan muna sa mahabang pagsusuri kung ito'y authentic na talagang possession. No? Pero ang pinakamahalaga rito ay yung ating pananampalataya ay ating palakasin sa Panginoong Diyos. Kasama si Ron Alister Taniedo, ako si King Guevara, naghahatid ng Balitang Amyanan.